Good morning. Ayan, lumipat ako dito sa sa labas kasi sobrang lamig doon sa loob. Kahit na pinatay ko na yung aircon. Grabe. Ayan, di nga tayo nagkamali, guys. Inapoy ako ng lagnat kagabi. Grabe, tapos sobrang sakit talaga nung nung lalamunan ko. Naghahanap ako ng lozenges kasi alam ko meron ako lagi. Tapos kagabi na kailangan ko, hindi ko siya makita. Kaloka, 'di ba? So buti na lang may Snow Bear na candy ako diyan. So yun ang ginamit ko kasi maanghang yun, 'di ba? So nakatulong naman siya, pero andun pa rin yung kati ng lalamunan kaya magpapakita ako bunso ng ng ano ba yun? Yung Korean na citrus tea. Tapos magpapakulo na lang ako ng ginger. Kasi wala wala ko nung ginger and citrus na halo. Masarap na yun. Ay, grabe yan. Sakit ng ulo ko. Sobrang bigat. Pero, bumangon ako kasi nagsaing ako gawa ng walang kakainin ng mag-ama ko. Walang kakainin yung aso later. So, kaya naman kumilos. Kaso sobrang bigat bigat sa ulo. Yan, tapos naubos na rin yung mga biogesic ko, yung bioflu ko. Nakakalo. O, kailan kailangan. Ayun, ang dami ko pa man din gagawin ngayon. Pero tatry ko na, na magawa yun. Try kong bumaba. Pero worry ko, hindi ako makakababa ulit ngayon. Kasi mas lalo malamig sa diba? Sa shop. Ayan. So, ayun lang. Good morning. Nilagnat na ba lahat? Nakikita ko sa sa Facebook. Talagang uso yung lagnat ngayon, guys. Ayan. Pero magte-test ako mamaya. Pakakain siguro. Paano ba sinimulan to? Pagkaligo ko, after maglaba. Pero nagpahinga naman ako eh. Naligo lang ako, gawa na magsisimba nga ako kahapon, diba? So, abang nasimbahan ako, parang, na yung ilong ko, barado na. Pag uwi ko, sabi ni daddy, ba't ngungo ka na? Ayun na, sinimula na, magabi. Pero nakainom ako ng gamot pa rin. Tumuloy pa rin eh. So, uso talaga, nakiuso pa tayo. Bago matapos ang taon. Anyway, good morning guys. Keep safe tayo. Tatry ko ulit mag-edit mamaya. Pero, higa mo na tayo. Maglalaga sana ako ng ng ginger. Kasi inakit na to ni Bunso. Kaso, nagpag-grab na lang ako ng ano ba yun? Yung ginger powder. Yan. Halo ko dito sa sa honey citron. Noon din na tayo magpakulo. Ay, dapat pala pabili pa ako ng lozenges. I forgot. Tagal ni daddy. Si daddy yung bumaba eh. Oh, lamig. Grabe. Miniginaw talaga ako. Oh. Ayun na. Salubong agad si Maggie. Dali! Ang cute ni Kuya Grab. Tingnan mo yung binili. Isang sachet lang. Sabi ko yung sa bottle na maliit lang. Kaloka. Kaya nagbabili rin kasi ako ng isang banig na Newsip. Tapos, ano pa to? Bioflu. Yan. 5 piraso. Tapos, tinapay. Sabi ko yung gardenia na chocolate kasi wala akong panlasa. Kasi wala daw. So, ito binili ni Kuya. Monay. So, okay na yan. Kainis. Ay, naku. Excited naman din ako sa salaba. Tapos, isang lang. Pero ako hindi na ako magpapakulo din. Good morning! Hi, finally. Okay na ako. One day lang yung lagnat ko kahapon. Buti naman. Sobrang effective talaga nung guys. Nitong linwa. Yan. Ito yung inano ko. Ininom ko kahapon. Yan.
2 capsule, 3 times a day. Yung ininom ko. And then, nag-BioFlu ako, isang BioFlu, nung bandang, ano ata yun, alas 4. So, yan. Okay na ako ngayon. Kaya, ililigo ko na, nag-iinit na ako ng tubig. Para mamatay lang yung konting lamig. Pero kahapon, alam nyo ba, sobrang init ko. Gustong-gusto kong maligo. Sabi ko kay daddy, ligo ako, yung malamig na malamig, yung ganyan. As in, maghapon lang ako dito sa, sa sofa, tulog ng tulog. Ganun pala pag no? Ganun talaga pag may sakit ka, ang bilis mong makatulog. Yung masandal ka lang, tulog ka na. Kaya yun, parang pinakapahinga ko na rin siguro yun. Nagkasakit naman. Ayan. Tapos dinalahan din kasi ako kahapon ni mama. Di ba sobrang sakit ng lalamunan ko. Sobrang sakit. Dinalan ako ni mama nitong ulog-ulog. Yan. Yung parang siya, sa labat. Tapos may malagkit. Yan, may natira pa nga ako. Sobrang nakatulong din to sa akin para para maano yung lalamunan ko. Matanggal yung kate. Yan. And then, ayun nga, nung bandang gabi, is pinilit ako ni daddy na na kumain para makainom nung last na 2 capsule nung lingwa. And then, ayun, kagabi, na ako, pinagpawisan ako ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko, yes, okay na ako. Yan. So, good morning! Ako'y magtatanggal na ng tag dyan, mga sinampay ko, bago paabutan ng putukan yan. Mga ngamoy, yan pulbura. Yan. Ang unang task natin ngayon. Hi, Groot! Good morning, Groot! Pati yung mga aso kahapon nandito lang sila sa sa ibaba ng sopa. Lahat sila nandito sa nandito lang sila kahapon nakapila din. Ayan, nakaligo na rin. Ilalabas kami ni daddy. Punta kami dito sa Cartima. Bibili daw siya ng dog food para dito sa mga hamster. And then, ako naman, konting grocery lang. Mantika nga lang ata yung Ay, hindi. Pala, pang mango grahams kasi nag-request si Bunso ng mango grahams. Sabi ko, sige, gagawa ako. Yan, kasi maraming orders si Nene, hindi niya na magagawa yan. So, ako nagagawa. Kaya, bibili ako ng mga kailangan. Yan, sobrang dry ng ko ngayon, ng skin. Toner lang tayo. And then, yung tomato serum. Tapos, naglabasan pati yung yung blackheads ko. Sobrang rough nung skin ko. After kulag natin. Alam nyo yun, akala mo liha. Eh, ginawa ko, nag-scrub din ako sa face. Wala ko. So, ayan, smooth na siya ulit. Tomato serum. And then, ayan. January ko na pala guys, ayan. Kasi ang dami nagtatanong kung kailan daw ito magiging available. So, ayun nga, nasabi ako na si Manof, nasabi ko palitan ng bottle. Yun, yung medyo maganda-ganda naman. Pero mura lang kasi to. Kaya, wag nyo nang i-expect na bonggang-bongga naman yung packaging. Kasi ayoko naman na packaging yung babayaran nyo. Okay? Yan, pero, ito na muna. Pati itong elastin collagen, yan sobrang na. Ang lalim na. Yan, lagi kong ginagamit din to guys. Sobrang ganda rin ito. Kung gusto nyo, nagpaano na rin ako yan. Nag-order na rin ako yan. Mga January ko na yan na-use lahat. Or i-out lahat. Yan. Ito ata lang to. Mga 250 lang. Isa. Tapos marami, na siya, 30 ml, 'di ba? Patagal niyo na magagamit. Tapos isang shade lang siya. Yan, tinted sunscreen, foundation. Tawag ba 'to? Ayan, para din naman tayo mukhang kaling sa sakit. Huwag ka lang magsasalita, girl. Makahalata. Ay, pero nag-test na ako guys bago kami kasi nga lalabas kami ni daddy. So nag-test na ako. So, negative naman. Ayan, syempre, kailangan natin maging, careful, syempre, na hindi tayo makakahawa. If ever na, ayun nga, hindi naman. And thanks God nga, hindi naman. Negative naman.
Yan. Even si Rico pinag-test ko kaagad yun. Sabi ko, mag-test ka na. Anong 2 days na siyang nilalagnat. So, negative din naman si Rico. Negative kami lahat na nagkasakit. Uso lang talaga siguro. Lang niya. Patapos na lang ang taon kakalagnatan pa. Ay, di ako nakalagay ng sunscreen. Ay, nakalimutan ko. Nagano kagad. Pero may ano naman na to. May SPF naman na to. So, okay lang. Pero in normal days, naglalagay pa rin talaga ako ng sunblock or sunscreen bago yung foundation na yun. So, yeah. Tara na, hindi na ako magkikilay. Diyan lang naman sa Cartimar. Hindi naka-mask din naman. Hello guys! So, yung kakaakyat ko lang. Kasi pagdating namin galing Cartimar, dumaan ako sa store at gawa ng ang daming bumibili ulit nung lino at saka test kit. Kaloka. So, ang daming nagpapalala move. Grabe, kahit mataas yung shipping figura talaga sila. So, usong-usong ngayon yung sakit. Pero, syempre, para makasiguro, gusto rin nila mag-test gaya ng ginawa ko. Anyway, ayun, kagaling ko lang ulit sa ito yung pinamili namin kanina sa SM. Dito pa nga, Tapos, pumunta ako. Oo, sila Nono. Bakit? Tapos pumunta ako sa Pure Gold. Bumili ako netong. Bakit Sito? Nagpabili ka? Saling rito. Alin? Sito? Don't tell me, bababa ka. Ayan ka na naman, Sige. Sito ilalagay. Kahit na. Hindi ako mainom ng Ito lang. Siguraduhin mo, Alam ni Siguraduhin mo. Ano sana ba ako? So, ayan. Pabili siya ng Sito para daw. Maamoy yan. May join siya sa baba. Pero Sito yung ilalagay niya. Tingnan mo naman, sobrang iba yung, Tapos, mogo-mogo kay Chris. Then, yung milk niya. Ayan, bumili. Kaya pala pumunta ang Pure Gold kasi wala kami nabiling, ano ba yun? Graham sa Cartimar. Kaso wala din, nagkaubusan kasi syempre lahat gumagawa ngayon ng Graham sa ata na pang dessert. Yan. Pero bumili ako ng kanina sa Cartimar, pang shabu-shabu. Kasi baka mag-shabu-shabu kami. Ang dami pang order kinene, nang hihingi na nga ng backup. Sabi ko, wait lang, tapusin ko lang itong mga nagpapaalala move din ng antigen, tsaka yung, linwa. Ayun. Tapos iinom din ako ulit. Nyo pa ba? Halata nyo pa sa boses ko na parang may sakit pa rin, ngungo pa rin. Yan. And then, bumili na lang ako ng KFC. Ayan. Tapos pumunta ako Mr. DIY. Bumili ako Alika na, kain muna tayo. Wala pa kaming breakfast pa lang yung kinain namin ng oras na alas 5:15 na. Kaya bumili ako ng KFC. Ayan, sorry. Buti na lang to. Selyado. Mamaya na natin yan. Di pa nga ako nakapagtupi. Pinasok lang ni Daddy yung tupiin ko sa loob Tulungan ko muna yung kapatid ko dun. Pero kakain muna ako. At pakainin ko pa pala tong mga doggies, Daddy. Di man lang nito I'm back, guys! Diba, dala ko yung camera. Pero hindi na rin ako nakapag-vlog. Pag-akyat ko doon kila Nene. Gawa ng, grabe, sobrang busy talaga. So, ako yung taga-book. Ako yung taga-check ng mga ipapalala move. And, taga-check na nga, pumalpak pa. May miss out pa ako sa pa man din yun. Sa Las Piñas. And sobrang, ang hirap magpa-book. Ang mahal-mahal na ng booking. Ang hirap pa magpa-book. Tapos na-miss out ko pa. Nakakaloka talaga. Anyway, ayun, time check. It's 5 minutes to 10. Yan, wala kaming ganap, guys. Mga pagod Si Papa nga na yun. Nagparinig kanina na, na, ayaw nyo na doon sa bahay ko, Ganun. Yung sa Don Carlos. Kasi si Mama ayaw umuwi doon. Nandiyan kinene sa taas. Tapos, syempre kami, nandito kami. Tapos, hindi naman pwedeng iwanan yung mga aso. Gawa na magpuputukan. Si Krut natatakot. Tapos, sila Dayan naman, pumalis din. Pumunta ng Mandaluyong din doon sa tita nila Pep. Kaya, ayun. Sila lang doon nung kapatid ko, ni Jack. Tapos si Bunso at si Rico nandyan sa sa store. So
So, di ba, watak-watak talaga kami. Si Jeff nasa ano pa, nasa Bicol pa. So, may patampo effect si Papa ngayong New Year. And nagpapaload pala yun sa akin. Teka nga. And then, ayan pa, yung ano ko kanina, yung kinuha kong mga labahin. Ayun pa, abutan talaga siya ng New Year, guys. Saan kami matutulog ni Daddy ngayon? Hindi, gagawin ko yan. Pero may ayusin lang kami dito sa ano. Halika na, Daddy. Sa... malat pa ako, no? Sobrang malat ko pa. Ayan, ayusin ko pa rito. Tingnan nyo. Tapos nagbaba na lang. Alak, buksan mo nga yung ilaw. Ba't di na nagano din sila? Pagod na rin yung si Lolo mo, tsaka may sakit din eh. May sakit din kasi si Papa eh. Tapos, ayan, nagdala na lang ako ng sobra-sobra sa niluto ni Nene. Ayun, at least may malagkit tayo. May bilog na puto. Pero, ayan. Parang payakan. Hindi, malat lang talaga ako. Pero parang naluluha ako na namamalat ako. Yan. Itatabi ko pa yung mga pinamili ko. Tapos, ayun naman, dinner lang siguro kami. Chicken pa ba dyan, anak? Bukas na yun. Tapos, ayun nga, bukas na lang kami magsashabu-shabu kasi pagod lahat. So, tomorrow na lang, bumili naman din ako ng mga gagamitin. Tapos, seafood, ayun ang nakalimutan ko kanina, kaya hindi rin kompleto. Sabi ko, tomorrow na lang. So, yan, magsisinop muna ako, guys. Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year! Aber, kung effective tong ano. Sabi ko, magpapakulo na lang ako ng ano. Gusto mo, tatapon. Lunukin mo, hindi mumugin mo. Lubid! Tubig. Huwag mo tubig ang tangi. Kakapit niya sa makaping lalamunan mo at magiging... Oo nga. Shielding. Magre-repair yan ng mga nagasgas na foliage at saka flora and fauna. Natural din kasi yun eh. Tapos na. Orin. Joke lang. Joke lang. Oh, shit. Time check, it's 1:45. Happy New Year, guys. Ayan, magkakain pa lang kami ng anak ko. Nagluto ako ng kimchi, yung sardinas ng Korean, nisto ko lang. Tapos we have pa naman dyan eh, yung KFC. Ayan, si Daddy ayaw pa. So kami lang muna, kain tayo. Pray na, anak. Your Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless the Lord and be sacred, which we're about to feed from heaven, Jesus Christ our Lord. Amen. Ayan. Wala kami Noche Buena, pero kailangan ko kumain kasi inom ako ng gamot at yung boses ko parang cartoons na. Ganyan din boses ko mag nung Ganyan din boses ko Oh. hanggang ngayon, konti lang. Ayan, kain tayo. Sarap nito. Usok-usok pa.